So what's up mga ka-Yorski? Good morning. So meron tayong kakabitan ng exhaust. Yung ZX25R. Yan. Tanggalin po natin yung catalytic niya. Kakabitan natin ng Yoshimura exhaust pipe. Yan. So kanina hindi madinig yung tunog niya, masyadong tahimik. Malapit na. So kinakabit na yung exhaust niya. Gagawin na lang natin yung slip on, tapos ikakabit na yung pipe. Okay, start. Sound check. Wala pa. Malamig pa eh. May sinaw pa yan ha. Hindi pa tapos. Sinaw-check lang. So meron pa siyang singaw doon. Hindi pa tapos. Yan. So mamaya pag na-kompleto yan, mas gaganda yung tunog niya. Ito na yung kinabit nating Yoshimura R11 carbon. So sir, Testing na. Sound check. sound check. Nice. Check na ni sir yung kinabit naming bagong pipe niya, Yoshimura carbon. Yan. Yun oh. Sir. Okay.
pa. Maingay eh. Hong hong hong. Hong hong hong. Hong hong hong. Hong hong hong. Ayun oh. Oo nga eh. Naririnig ko na eh, hindi ko lang siya makita eh. Ayun! Ayun pala! Okay na, hindi mo pa na-testing doon. Sir, testing pa natin dad. Oo! Para makita natin, may problema. Yan oh. Grabe. Sabi niya medyo tahimik ang gusto niya pero maingay pa rin yun eh. Yun oh. Grabe oh. Sir. Ayos na ayos. Ha? Ano pa yun ha? Hindi mo inaano-ano mo lang siya no? Yung mga 7 lang. Oh, kaya pala eh. Pero pag umabot siya ng ano, grabe tunog Pero yan. kontento na. Oo. Satisfied. Yan, tiga uminggan pa si Sir, tiga uminggan. Dinayo pa tayo ni Sir. Thank you. Yan. Baka may shoutout ka Sir. Shout out sa aking anak Ayan. na palaging nag-aabang. Ano James. pangalan? James Umagtang. Yun, James Sumagtang. Shoutout sa iyo Sir ha. Ayan na. Ayan na Ayan na. yung Ayan na, ayan na. upload mo. Ayan na.